Pwede kainan na. Mauwaw eh. Kita ramay na dyan kuya. Ang natatanda. Ang bihi ko na. So hi mga sass, welcome back to my channel. So it's me again, Santino, and for today's vlog mga sass. So nandito po tayo sa FMC Place. So pwede kain mo na kami mga sass. Pwede bugs lagay with ating yumik. So hi mga sass, we are here at FMC Place. Pwede kain na na. Pilupa ng butal po grabe. Pagwa pa kay siya kay yung buko giplan siya yung buko. Ay mo yung green apple. For the waiting mo na kami dito. Awesome. Ay ko dingo. After ko ayo kay napagay ko sila. For the chika mo na kami mili. Ganyan. Yes, magkuwi na tayo sa buasan. Mukulot mo yan, sir ko. Alot. Sunod ka na itong foods. Sa conference. Sa conference, eh. Ay, di ko. Okay. Asa to?
plastic. Beige mga sis. So, meron pa tayo ditong apple tea. Cheers! Silagay ko na muna yung phone ko here. Ay, galas lang. Ang ilang mga award make no kaya na say Barbie Arms award. Face of the hour, star of the night. Na best outfit. Ano na kayo ba ito? Mga hyperbolic talent. Hyperbole. Back na ana. Mula kita siya. Yung magkuhan ka ba nga? Mula magkuhan ka ba nga? Wala di ba ka na magkuba din sa? Sorry ha. Dito mag-boom no? Magkuba din. Ay pero kaya siya may filming footage. Ya ako mag-Facebook ada ito rin ba? For the filming process. Mag-scroll ka uy. Kabaw ka ang home sa Paano si Kim Petro kay ba? ang home sa Pingaw. Ang mga home sa Facebook ng mga messaging kaya nasa post. Itong like emoji ba? Laki. Diba? Lahi yung haka. Yung haka. One lang. Bakit? Di ka magpa-extend yung kali. Habit mo ng galang na Bakit? So hi mga sis, kakatapos na namin kumain and hindi pa namin siya naubos and ano mga sis, siguro itikot na natin siya like oh my gosh, so mga sis, so dito muna natin tapos itong vlog. Bye!